Hello, good morning everyone, good afternoon, good evening, wherever part of the world you are right now. So today's vlog ay mag-unbox po ako ng one of the gadget for my vlog. So abangan po natin kung ano to. Hello everyone! Welcome back to my channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag niyong kalimutang mag-like at i-click ang notification bell para ma-update kayo sa aking mga upcoming videos. So, today I'm gonna continue na my unboxing items. Yung ano ko namin kahapon. So, but before that, I would like to thank the Chay Batang channel dahil kundi sa iyo, sinamahan mo ako kahapon sa Dubai. So, eto na yung nabili natin kahapon. So Acer siya. So pwede na ako makakapag LSLS. So at saka I would like to thank din also kay Lulu dahil kung hindi sa kanya hindi ako magpupursige na mag-provide nitong laptop. So ito na po siya guys, nabukod ko na yan. Ayan na. So protektado siya ng foam. So kahit malaglag siya, hindi siya basta-basta kagad masisira yan. Tapos ito na, tapon. Yan. Tapos ito lang yung ano niya ba guys. Ito lang yung pinakang bag niya. Wala siya masyadong madaming mga accessories. So ito na po siya, manipis lang din yan. Yan. Tapos mayroon din siya, ang kasama lang niya dito, itong charger, ito. Tingnan natin kung gaano kahaba siya. Yan. So, isang dipa. Tapos, 1 meter yan. So, meron siyang 3 butas doon. Tapos ilalagay dito yun. Yan. So okay na siya. Tapos basahin mo, tingnan mo natin yung warranty. So guys, ito meron siyang 1 year warranty, local, international. At ito din yung kanyang manual. Yan, guys, manual mo. So, basahan ko na lang mamaya. Meron siyang Arabic translation, Chinese translation, saka siyempre meron din siyang Spanish. So, hindi naman kailangan niya. Ang kailangan natin lang yung English translation. Tapos dun tayo nakakapag yun na naiintindihan natin. Wala naman dito Tagalog translation. So, eto na po siya. Magaan lang. Ayan. Built-in na rin yung battery niya. Ito daw yung bagong latest niya kahapon. Ayan. Ayan siya. Magaan lang din. Meron para hindi siya magasgas. Ayan. Ano siya? Core i3 yan. Core i3. Tapos pwede rin sa Wi-Fi. Meron din silang camera dito. Ito yung camera niya yan. Ito yung camera. So, makakapag LS na ako, isa-shout out ko kayo dyan. Abangan nyo pag nag-LS ako mga kaya YouTuber. So, kahapon, dinaload na ito ni Kabayan, yung Kabayan ang salesman doon. I-download na din niya yung software here. So, try ko nga kung open siya. Ito yung button niya, power. Yun, nag-lights na siya dun. Yan na. Yes! So, ang ano niya, ang bilis niya ay, hindi masyado ako mag-ano dito ba, sa i-unbox ko lang siya, hindi ko alam masyadong ano nitong ano. So later on, papag-aralan ko siya. Basta alam ko siya ay
i3 Windows 8 ata to. Tingnan ko. Yan. Yan na siya, guys. Magaan lang siya. Wala pa yatang kalahating kilo. Ayun. So, yun nga guys, makapag-LS na. Itatry ko mamaya mag-LS. So, abangan yung LS ko mamaya. So guys, maraming salamat at sana nagustuhan yung aking gadget. So, sa susunod iba na naman aking ipaghahandaan. Ayan. Ito guys, so na-download na nito kahapon. May mga software na siya. Gagamitin ko lang. Hindi ko pa nagagamit. Mamaya ko siya gagamitin. Mag-i-LS muna ako. Ayun. So guys, thank you so much for watching at sana nagustuhan niyo yung aking mga unboxing items. So maraming salamat at huwag niyo kalilimutang i-like, i-hit at subscribe ang aking channel. God bless you and bye-bye!